Hi guys, tara samahan nyo kami sa aming hiking kasama ang ka-fix joiners dito sa Mount Tinago ng Calaguas Island, kung saan kitang-kita ang ganda ng view at tanaw mo ang buong isla ng Calaguas Island. Salamat iba para sa wagag mo nakawagas pa. Bali gumising nga pala kami ng maaga para dito sa aming hiking, para hindi pa gaanong mainit at mas maganda yung view dahil sa sunrise. At pag uwi raw namin ay nakaredy na yung aming breakfast. Nagagana pa sa dwa. Bago kami umakyat ay kailangan muna naming magbayad dito sa security guard ng entrance fee sa halagang 75 pesos bawat isa. At dito ay nagpahinga muna kami sa kalagitnaan para i-enjoy yung ganda ng view, then lakad ulit. At eto, narating na nga namin yung lugar. At ang ganda talaga dito na malabatanis ang view at ang sarap ng hangin dito. At kailangan pa naming pumunta dito sa dulo para sa mas magandang view. Pagkatapos naming mag-relax, i-enjoy yung view at mag-picture-picture ay uwian time na. At dahil sobrang nag-enjoy ako, kakapalipad ng drone, naiwanan na pala ako, kaya naman eto, kailangan ko silang habulin. Ang sarap mag-jogging dito, presko at sariwa ang hangin. Diyos mabalos. Bicol man talaga Sandra. Tama yan. Ha? Siguro. Grabe ka sa pagkasulat kung sino.
So, nakauwi na nga kami at naka-ready na yung masarap na breakfast namin. Tara, kain na po tayo. Amo na, tabi. Lumpia. Sure kang lumpia yan. Ako na mag-try. Shanghai. Saan magpapareserve ka ng delays? Baka maubusan ka. Oo, kuya.